Snoop Dogg. So, karon guys, kaya kailangan ko na. Gilo-gilo. Dagat kay Chick. Ah! Nahilas kaya mga tao rin kay ako. Nagligo sila ako rin mapicturon. Hilas ah! Guwapo na ko. Ah, so ato lang atoon. Ura. Ura. Tura mga amaw eh. So, kanang karon init pa kayo. Di ko maligo kay mangitom lang ko na. Hilas kay sila. Ya, ay sila mangitom lang ko. O tara ang white sand do. Nindot kay des Boracay gid. Woo! Nindot kay Boracay. Boracay grabe. Nagbaha ang mga gwapa. Naglunob sa diri mga batik na. Kaya ang gwapo, gamay ra mo. Gamay ra magin mi. Tagsar mabili kita gwapo ina nigot. Apil ka. Apil ko sa ula. Very happy. Ato sa ipakita ang kanyag diri sa Boracay. Hello, mga kalapo! So karon init mga istanan. Nya, mura ka ng ano ko mabuhat ani. Ihatag lang sa tamo sa kwan. Ihatag lang sa tamo nila ato. Maligo sila ato pud. Ihatag tamo ato ah. Tara tara. Tara tara. Yes sir no. Dami diri ron sa Surveyo. Nya, nangaligo big dagat. As you can see no, obvious no kayo na namin ron sa dagat. Dili na siya sa Mulubolo ha. Na namin diri sa San Remigio. Proudly represent San Remigio. Ang pinaka-longest shoreline. Longest shoreline here in northern part of Cebu. Nakita nyo na ito, no? Yan shoreline, no? Shoreline, dito. Abot pa na dito sa unahan, dito sa unahan, dito. Pero na may tabo karon is maligo na may dagat, kung may makuhan nga, kung sa'yo gibuhato na mo rin napita, no? While si George dito, nasa dito, si George dito kay nag-intro siya dito, siya may nag-intro sa among vlog karon ngayon yung makita. Nasa dito, hindi siya pwede maligo diri kay bawo na mo. Kibaw na mo sa rason yun, hindi siya makani. Kay Mo itom siya. Pili tantong itom pero itom gid siya. Ate lang ya po. Mura nara sa dito si George Aristal tara. Kung makita ninyo kanang gitudlo, kung makita ninyo nara sa dito, tara na kighalubilo sa mga bata. Amo ta kung sige pambuhat dito sa vlog niya dito. Pero ako dire man ingkamot ako kung sa akong i-vlog. Kung sa ang tao dito dapita. Dagan kayo nangaligo kay today's karon nga week is Holy Week and today's Saturday. Kwanzaa family day para sa mga tanang nay pamilya. Long weekend sa mga estudyante o sa mga nagtrabaho. So medyo lawom-lawom na gid ring dapita no kay murag tagaliong na gid ako maglingkod ako vlog dire. Anong ari mami sa miyo kayo nga daghano kay tao dito dapat unta. Pero para ninyo mga kauplok, bato na mo tanan kahit struggle. Yes, amo ko ba natin si Juan? Si Philrod, si Jigo, o si Millard ang naiwanan ng girlfriend. At umiiyak-iyak pa sa airport. Yeah. Shout out sa Kuya, ganing larga na sa Florida. LDR na sila parehas tayo. Yes, shout out! Shout out sa mga LDR! Sa mga nag-LDR, shout out ninyo na lang. Siguro dili sayon ang mag-LDR, pero depende lang ninyo kung unsa ninyo, unsa inyo pagsalig sa usa-usa.
makaya ra ng LDR, basta na like communication. Basta para daily updates. Kung sa mga nagtabo, sige pang buhat ninyo dito. Alright? Yes, sir! Oh, balik talo. Same sa akong gingon last vlog naman sa katong random interview. Nga, proud tayo mi nga San Remeo hanon mi. Tara, sa inyo makita. Mao niya San Remeo. Kala dito para San Remeo. Tuyok tayo sa San Remeo. Alright, tuyok. Alright, mula San Remeo guys ha. Sa katong wala pala kanin sa San Remeo. Dili mi makaingon nga kanang gumaganahan din mo, but surely gid ma-satisfy din mo sa inyong ma-experience dito sa San Remeo. Aside sa white sand, aside sa mga isa na tawa mga tao dito in Davita, nasa mga nindot kayong mga lugar dili lang diri sa lapihan sa San Remeo, na pa mga like Hagnaya Beach Resort, amo na promote Umasa, Cultural, Sumulok-Mulok, Pedrosa, Mamukon, talan, dapat ito sa San Remeo Beach Club, Casa del Mar, kana, suruhin na ninyo kay surely, sure you go nga malingaw mo and masatisfy mo sa mga beaches here in San Remeo. Hey, yun, Nego. O, pareha sa Daan Bantayan, pareha sa Bantayan Island, Malapascua, sa mga dagan sa kay mga turista nga mga ni. Siguro dili mga foreigners kay marag tagsara makitaan mga foreigners diri, pero dagan jud kayo ang mga ni. Dagan jud kay mga ligo like inani nga occasion. Dagan kayo ang mga tourist nga mga ni. Murag kalisa na jud kog vlog rin na bita no kay murag law na jud kayo. Pati murag nagaliog naman ako. Alright no. Pareha siya sa Malapascua, di ba? Sa Malapascua na may shark. Diri sa San Remeo na pod. Dara ako pakita sa inyo. 1 2 3 go. Tang ina niya. Oh, di ba? Mas kuwan pa to siya. Dapat ang mga turista ari din musuro sa San Remeo kay cute kay lang siya. Puti nga nito milo shark. White shark pala niya. Combination sa black, brown and white, you know. Malugsa na. Langoy. 1 2 3 go. Alright, namin dito sa... Oh, against the light. Oh, naabot. Lugso namin. Masyadong mainit. Ano si George, ano? Akong ganyan sa inyo kanina, ako siya maligo kay madlog sa may itom. Nakuyawan. Ning lugso may, nakuyawan may, nakita may shark dito, brown kayo. Lugso may, paway sa may dito. Yo! Okay, let's go. Saan naabot ang 50 pesos mo? Tara. Kaloy. Sana abot ang 50 pesos. Kuya? Ay, kailan ako. Jis? Balik lang tayo. 5 oh. Okay. Kailan ka mo? Na yellow ya? Blue. Migrants. 5? Ha? Kamu? Sige, 5. Sige, 4. 4 lang yan. Naibang loto. Init pala, may bawal na. Init pala. Alright, no. Ano, di mo pagkikuha ni Diego? Balu ako. Sakto na. Balu. Ay mo, 50 na pa yung sukli, Jis. Salamat, ani ko niya. Gambang gurutan eh. Jirix! Gapas, di ka gapas? Yudo, ha? Ikutan ba siya? Ulul. May tagapas, no? Ngayon ako balik, Jis, Rani. Located rin sa kilid sa padakanan sa lawas. Pero, word na ni Jirix. Nangutahan ako siya. Asa si Manil Ruday? Nandito sa karang kilid sa padakanan sa lawas. Ya, sa padakanan sa lawas. Listen kay Felix sa gym, no? Ulul. Nga ang tagapas. Yes. Yan si George, no? Kaya si George, mahatlog rin sa itom. Tanawa, di itom na kayo, di na maklaro. Huwag pa kayo maligo. Huwag na maligo ni. Very happy. Yes! At
kami nagbabalik. Og napugos na ginamo si George sa kaligo. Mura pog naahat siya kaligo, tanawa. Mura nangitom lang sa mot. Mangitom lang ko. Pero I don't care. We don't care kung sa istorya sa mga tao. It's because it's summer, you know? Summer! Right. Wala kami pake. Vlog is life, you know? Ayun nga ako, ano, kuyog sa nila mo, nakakaroon din si Badjaw. Tara, Badjaw. Jaw, kaya pagutan na, Jaw. Kaya pagutan na. Ganun parat mo ng dagat. Kanang naiasin. Ah, bro, ito mo to, ay. It's very simple. Hello, shoutout tayo balik daw sa mga ka-upload na narinig. Oh! Stop! Sagin na! So, shoutout tayo balik daw sa mga ka-upload na narinig karoon ng aligo. Sa bago sa mong channel, please like, comment, share, subscribe. Don't forget to hit the ring bell para ma-notify mo sa mga bagong uploads nga mong buhaton very soon. Dili sa San Remeo. Dahan mo mga summer vlog. Dahan mo summer vlog nga may tabo pon. And excited me sa may tabo. Yung alam mo, amo na lang ma-reach na nga goal. Ayun. Maligo kami kay murag kapoy na sige istorya. Bye na niya. What's up? Nakalimot din may palupa sa mong drone. Nakalimot may naman din may drone. Abi lang pobre, diba? Payaman! Let's go! And 1, 2, 3, go! Tang ina niyo. Ano, klaro kayo. Makita nyo naman drone, no? Inod kaya ang lugar sa Remeo. Ako na gito yun para makita nyo yung tanda. Kung sa kanindot ang San Remeo. Jig. Ako ni promote ang San Remeo kay proud me nga San Remeo hanon me. What's up sa inyo mga ka-uplok? So yun guys, manamay kaliko. Magway klarong vlog. So, mga ito namin kandiyan sa munisipyo. Are. Ala. Nyut or maulagin ni. Painit para klaro ka. Oh, grabe tumo na. Ada. So guys, diri na lang ko sa mga atong video. So, for more videos, don't forget to like, comment, share, subscribe, and hit the notification bell para always kayong update sa bagong video namin. So guys, support Cebuano Vloggers. Then here we go. Peace.